Si Reus ay tumingin pababa at nagmasid bago siya nagsalita upang ipaliwanag sa kanyang kamahalan. Sa laban na ito, palalayain natin ang mga mababangis na hayop sa halip na ang mga mandirigmang nabigo kahapon. Nang marinig ito, nakaramdam ng takot si Costina at napaisip mga hayop. Kahit gaano pa sila kasanay, kaya ba talaga nilang sumunod sa atin? Ngunit hindi na tinag si Rita sa kanyang mga sinabi at simpleng sumagot, tanong yan para sa tagapagsanay ng mga hayop. Si Lucius Antoninus ay nagdagdag ng paliwanag para kay Costina, ang mga hayop na gagamitin sa laban ay pinakain ng pagkain may espesyal na amoy. Kaugnay ang amoy na yun sa pagkain. Ang tambak ng karne sa tuktok ng burol ay may katulad na amoy. Pagkatapos ay masaya niyang idinagdag, pinagutom niyo sila ng mga dalawa hanggang tatlong araw bago ang laban, tama ba? Agad na sumagot si Reus, lubos na tama ang iyong pangangatwiran, kamahalan. Nagpasalamat si Reyes sa kanyang kamahalan, salamat, kamahalan. Matapos marinig ang mahabang paliwanag ng kanyang kamahalan, yumuko rin si Costina at nagpasalamat, naiintindihan ko na ngayon, kamahalan. Tumingin si Lucio Santininas kay Costina at nagtanong, mayroon ka pa bang nais malaman? Agad na nalito si Reyes sa kilos ng emperador, kaya siya'y nanatiling tahimik, iniisip, ano pa kaya ang nais nating malaman? Nagtanong ba talaga ang lalaking iyon ng ganitong mga tanong? Samantala, nagmuni-muni rin si Costina sa tanong ng emperador. Iniisip na marahil dapat siyang magtanong bago pa magbago ng isip ang emperador. Pagkatapos ng ilang sandali ng pag-iisip, nagpasya siyang magtanong upang masagot ang kanyang kuryosidad. Kamahalan, interesado akong malaman kung bakit binigyan ng mga pana at palaso ang mga gladiator. Iniisip ko na kung makikipaglaban sila sa mga mababangis na hayop ng walang baluti, kalasag, o kahit kakayahang ipagtanggol ang sarili, hindi ba masyadong madali kung may mga pana sila? Habang pinapanood ang mababangis na lobo sa ibaba, ipinaliwanag ni Lucius Antenina sa kanya, hindi ganoon kadali ang pagpatay sa isang hayop na humahabol ng mabangis gamit lamang ang pana. At kapag nakalapit ang mga hayop, kaya nilang basagin ang depensa ng kalaban ng mas mabilis kaysa sa karaniwang mga sundalo. Nakinig si Costina ngunit hindi pa rin ganap na nauunawaan, kaya nagtanong siyang muli, bakit nga ba? Ang emperador ay sumagot ng maiksi, ang takot ng mababangis ay iba sa atin. Sa seryosong tingin at may konting ngiti, tumingin si Lucius Antoninus sa mga hayop sa ibaba at sinabi, kahit masugitan o mapatay sila sa pakikipaglaban sa mga tao, hindi ito kasing nakakatakot ng mapunit o makain ng buhay. At may higit pa dyan. Pagkatapos ay tumingin siya at nagtanong, hindi lamang ang mga aso ang gagamitin ninyo, hindi ba? Agad na sumagot si Reus, syempre hindi. Ang mga aso ay para lamang sa mga pana. Biglang naging mas masigla ang kanyang mukha at sinabi, ang ating pangunahing tauhan ay papasok matapos magsimula ang laban. Habang nakatingin si Lucius Antenines sa mababangis na lobo sa ibaba, Binigkas niya, ano ba itong kaguluhan sa arena? Sa arena, may naiinis na hitsura si Speos habang sinabing ang dami nila. Samantala, nag-alalang tumingin si Narcissus kay Shua at tinawag siya, Shua. Pagkatapos, nagsalita ng mariin si Nara, magpapalit tayo ng posisyon. Nagtanong si Shua, ano ang ibig mong sabihin? Ipinaliwanag ni Nara ang kanyang balak na magpalit ng posisyon kay Shua, pupunta ka sa supply depo kasama si Dises. Nagtanong si Shua, bakit naman? Dahil hindi makapatay ng tao si Narcissus, siya ang inatasan sa burol. Ngunit ngayon ay mga hayop ang kanilang kalaban kaya nais niyang palitan ang posisyon. Hindi tao ang mga kalaban. Kaya ko silang patayin lahat, dagdag ni Nara. Ngunit may pag-aalinlangan pa rin si Shua at tumugon, naiintindihan ko ang nararamdaman mo. Pero kailangan ba nating baguhin ang utos ng tagapagsanay? Sa wakas, matatag na sinabi ni Nara, magtiwala ka sa akin, hindi mo kailangang magmadali papunta sa karamihan. Biglang nagalit si Shua dahil sa walang tigil na pagtahol ng mga lobo na nakakaistorbo sa kanilang pag-uusap kaya napamura siya, napakaingay ng mga asong ito. Alam ni Narcissus ang maraming alalahanin ni Shua tungkol sa kanyang buhay kaya't lumapit siya upang palakasin ang loob nito, may utang pa rin ako sa iyo, at mas mahusay kang magutos kaysa sa akin, kaya dapat kang manatili rito. Matapos ang ilang usapan, nagpa siya silang magpalitan ng posisyon. Pumayag si Shua at sinabi, Sige, kung yan ang gusto mo, gagawin ko. Malumanay namang tumugon si Naro, salamat. Kahit nagpalitan na sila ng posisyon, hindi pa rin mapakali si Shua at nagbigay ng babala, magingat ka. Hindi lang mga aso ang dala nila, tiyak na may iba pa. Umatras ka kung makaramdam ka ng panganib. Upang kalmeyan ang ng niya, sinabi ni Narcissus, huwag kang mag-alala. Sa puntong yun, bumalik si Shua upang ipaalam sa lahat at inutusan si Dises na asikasuhin ang lahat ng bagay ng maayos, tiwala ako sa iyo, pati na rin ang iba. Pinanood ni Speos si Narcises na umabante, nagtataka sa sarili, bakit niya kukunin ang ganito kahirap na gawain. Tumingin siya sa sibat na hawak niya at napamura sa takot, walang nagiging maayos sa akin. Mula sa entablado, nakita ni Reyes na handa na ang lahat, kaya tinanong niya, kamahalan, handa na ang lahat. Mangyaring ibigay ang utos, kamahalan. Pagkarinig kay Lucius Antinines, hindi na napigilan ni Reus ang kanyang pananabik at iniutos, kung ganoon, simulan na natin. Kaagad na sumigaw ang tagapagpahayag upang ipaalam sa lahat, nagsimula na ang laban. Ang mga manunood sa tribuna ay nagsisigawan habang nakatingin sa mga hayop na nagngangalit at handang sumugod. Sigaw nila, kalmutin sila patayin sila. Ang laban ay nagsimula na ng tuluyan. Sumugod ang mga lobo at ang mga mangangabayo ay naghiwa-hiwalay sa iba't ibang posisyon gaya ng pinlano. Pagkatapos ay humarap si Shua at sinabi kay Dises, nagsimula na. Agad na sumugod ang buong grupo ng mga ngabayo at sumigaw si Shua upang palakasin ang kanilang loob, Terra na. Nakatayo sa plataporma ng pamumuno, sumigaw ng malakas si Yeres upang ihanda ang lahat, maghanda sa pag-atake. Sa matatag na mukha at titig na nakatuon sa kalaban, iniutos niya, atakihin. Nang matanggap ang utos, agad na pinakawalan ng mga mga ngabayo ang kanilang mga pana patungo sa mga hayop. Agad na tinamaan ng mga palaso ang mga lobo, bawat isa'y nasugatan at natamba sa lupa, ngunit hindi nagpapakita ng pagsuko ang mga lobo sa kanilang pag-atake. Tuloy-tuloy na bumagsak ang mga palaso kasabay ng galit ng mga hayop. Nang makita ni Yuris na hindi natitinag ang mga hayop, iniutos niyang mas puwersahan ang pag-atake, muling umatake. Nang ibinigay ang utos, mas maraming mga palaso ang pinakawalan patungo sa mga hayop. Wala ni ang mga lobo o ang mga mamamana ang nagpapakita ng pagsuko. Sumugod pa rin ang mga lobo, hindi alintana ang mga palaso, taglay ang matutulis na pangil at mababangis na mata. Sa kanilang pagkagutom ng ilang araw, ibinuhos nila ang buong lakas sa kanilang pagtakbo. Sa puntong ito, nakita ni Narcissus na palala na ang sitwasyon, kaya nagdesisyon siyang bunuti ng kanyang espada at sinabi, ako na ang bahala sa natitira. Lumabas siya ng hadlang at matinding tumitig sa mga hayop. Ako na ang bahala rito, dagdag niya. Nang makita ng mga lobo ang biktimang papalapit, lalo silang naging mabagsik at sumugod. Pinalabas ni Narcissus ang isang malakas na atake gamit ang kanyang espada, lumitaw ang isang kislap ng liwanag at madali niyang pinaghihiwa ang mga ito habang naglalakad, ang dugo ng mga lobo ay patuloy na dumadaloy. Sa sandaling yun, maraming lobo ang nakahandusay sa lupa, nasasaktan at naghihingalo. Habang tinitingnan ng mga patay na lobo, sinabi ni Narcissus, hindi naman masakit. Patuloy siyang nakipaglaban sa loob ng kordon ng mababangis na hayop, ang kanyang titig ay naging mas matindi habang mabilis niyang iginagalaw ang espada. Sa pamamagitan lamang ng dalawang espada, mabilis niyang pinabagsak ang bawat isa. Ibinuhos niya ang lahat ng kanyang lakas, ang kanyang mga mata ay nag-aalab sa galit na nagpapakita ng kanyang matinding determinasyon sa laban. Bawat atake ni Narcissus ay eksakto, walang mintis, at bawat hampas ay naging epektibo. Nang lahat ng lobo sa harap niya ay napaslang at nakahandusay na walang buhay sa lupa, nagsalita si Narcissus, huwag niyo akong galitin. Ngunit nakaramdam siya ng awa para sa mga ito at sinabi, dahil ang inyong kapalaran ay hindi rin naiiba sa amin. Sa tribuna, isang lalaki habang kumakain ng manok ay napabuntong hininga, ano ba naman ito, walang laban ang mga lobong iyon. Sumang-ayon naman ang isa pang lalaki habang umiinom ng tubig, tama, Napakahusay ng gladiator na yun na may itim na buhok. Malalaman ng lahat matapos mapanood siya kahit isang beses lang. Ngunit ang taong katabi niya ay nairita at sinabing, itigil mo na ang pagsira sa kasiyahan at magpatuloy na tayo sa susunod na laban. Habang binabantayan ni Rides ang arena, nakita niyang tama na ang oras at iniulat sa kamahalan, maari na ba tayong magpatuloy? Sumigaw siya ng malakas at nagutos na palabesan ang natitirang mga hayop. Sa ibaba ng arena, halos napatay na ang lahat ng lobo nang ang mga tauhan ay nakatanggap ng utos na patunugin ang tambuli. Mula sa likod ng magarang Golden Gate, mas mababangis na mga hayop ang lumitaw: mga leon, leopardo, pantera, rhino, oso, at marami pang malalaking hayop. Ang mga hayop na ito ay mas mabagsik at mas malalakas kaysa sa maliliit na lobo, at lumabas sila na may matitinding titig. Natigilan sa takot ang mga mangangabayo habang pinapanood ang paglabas ng mga hayop, ano ito? Anak ng napakaraming hayop, ngunit hindi nag-alala si Yeris at inutusan ng lahat na manatiling alerto at huwag matakot. Ito ba ang oras para mabigla? Maghanda sa pag-atake. Si Neris naman ay nakatitig sa mga hayop na iniisip, tunay na napakalawak ng Roma, hindi ko pa nakita ang karamihan sa mga hayop na ito. Habang patuloy siyang nakatitig, mas lalong humigpit ang pagkakahawak niya sa espada, itinutok ito sa mga mababangis na hayop. Sa puntong ito, sa loob ng bodega, nakapasok na si Nashua at Dises upang obserbahan ang sitwasyon. Tiniting nila ang mga armas at naisip ang sinabi ng kanilang instruktor, tama nga, lahat ng sinabi ng instruktor ay tama. Nagbigay ng utos si Shua, ilipat ang pana at mga palaso sa kariton muna. Sumunod agad si Dises, sige. Ngunit bigla siyang napaisip at sumigaw, sandali lang. Narinig ang kanyang sigaw kaya't napatingin ang lahat at nabigla, ano ito? Ang lalaking may tirintas na buhok ay handa na sanang gumalaw pero natigilan ang magsalita ang kalbong lalaki, ano ito? Pareho silang tumigil at nakatitig sa isang tumpok ng kakaibang mga bag. Mabilis na nagtanong ang lalaking may tirintas, mga sisidla ng tubig ba ito? Sumagot ang isa, nagtatakang, ibig mo bang sabihin ay para sa atin kapag nauhaw tayo? Sabay nilang itinulak ang karito ng mga palaso, ang isa'y nasa harap at ang isa'y nasa likod. Sige, Therana, habang sila'y nagdadala ng mga palaso, sa kabilang daku naman, isang tusong tauhan ni Lucius Antinines ang tumingin ng mapanlin lang at nagsabi, Eksakto lang, gaya ng inaasahan. Patuloy siyang nagsalita kay Lucius, pinili nila ang mas mahirap na paraan. Ang nakaupo sa trono ay sumulyap ng may pagdududa sa kanyang tauhan at nagtanong, Ha? Ang pagpili sa tumpok ng mga palaso ay mali. Akala ko ito ay isang makatuwirang desisyon. Iniisip ni Costina sa sarili, ngunit hindi niya ito sinabi ng malakas, Oo nga, tingin ko rin na hindi naman mali ang desisyong iyon. Ngunit muling nagsalita ang tauhan, hindi mali ang ginawa, ngunit mas kaunti ang magiging bisa nito. Hindi lubos maintindihan ni Lucius Antoninus ang ibig sabihin ng tauhan, hindi mali. Ngunit hindi gaanong epektibo, sabi ng tauhan. Nagtanong si Lucius Antoninus, ano ang ibig mong sabihin? Ang tauhan ay lumingon at nagtanong, gusto niyo bang sagutin ko yun, kamahalan? Walang bahid ng sarkasmo, tumugo ng hari, hindi pagsagot ay makakasira ng saya. Sabihin mo sa akin, ano ang nasa bag na yon? Ang tauhan ay nagkunwaring walang laman ito, sabay sagot, wala, isang sisidlan lamang ng tubig at mga sandata. Naghilot sa baba si Lucius Antoninus, tila nagdududa pa rin. Sisidlan ng tubig? Totoo ba? Tanong ni CA na tila hindi makapaniwala. Naiintindihan ko na baka sila ay nauuhaw matapos ang labanan sa ilalim ng matinding init, pero wala bang mas mahalagang bagay? Ang hari na nawawala sa malalim na pag-iisip. Ay tila nagmumuni-muni, uhaw, may mas mahalaga pa, isang sisidlan ng tubig. Sa mayabang ng ngiti, sinabi ni Lucius, sa tingin ko, alam ko na kung ano ito. Agad na humanga ang kanyang tagapayo, tama nga, tunay na matalino ang kamahalan. Ngunit may isa pang iniisip si Lucius, ngunit, sa palagay ko, hindi rin naman ito ganoong kaimportante. Sa ibang tagpo, isang makapangyarihang kayumangging rhino na may matitinding mata ay lumakad pa sulong, kasama ang iba pang mga hayop tulad ng hippopotamus, oso, at jaguar. Ang mga hayop ay sumusulong na parang mga tunay na mamamatay tao. Sa kabilang panig, nakatayo si Narcissus ng mag-isa na may hawak na patalim, si Narcissus ay humarap sa pinagmumula ng ingay, huwag kayong magpapakawala ng palaso sa direksyong ito. Huwag kayong makialam. Ang mga sundalo ay nataranta. Isang sundalong nakaupo sa truck ang unang nagsalita. Ano ang sinasabi niya? Sinabi niyang huwag magpapakawala ng palaso sa direksyong yon, di ba? Sumagot ang sundalong may hawak na pana, siguro, pero ano ang balak niyang gawin? Isang matipuno at malakas na boses ng sundalo ang umalingaungaw, sa nakita ko kahapon, hindi siya basta nagsasalita lang. Gawin na lang natin ang sinabi niya. Mag-focus tayo sa mga aso sa magkabilang panig. Unti-unting lumapit ang mga hina na may matitinding titig at mababangis na kilos. Isa sa kanila, hindi na makapaghintay at binuka ang mabagsik nitong ngipin na tila handa ng umatake. Muli namang nagpakita ang isang traidor na opisyal na may mapanlinlang na kaisipan. Ang mga hina ay mas mahina kaysa sa mga leon, pero kapag nagsama-sama sila, kaya nilang pabagsakin ang leon. Paano kaya kung sila'y makipaglaban kay Narcissus? Ang mababagsik na hina ay nagsimulang magpakitang tapak at mabilis na sumugod sa kanilang tinuturing na kalaban. Sa matinding determinasyon, hawak ni Narcissus ang dalawang matatalim na patalim at naghanda sa laban, mga asong ligaw, ha? Sa mabilis at walang pag-aalinlangan, pinagtataga niya ang mga hina. Sila ay nagsilapitan sa kanya na tila mga gamu-gamu sa apoy, nagtagpo sa kanilang kapalaran. Pumilantik ang dugo sa lahat ng dako, lumilikha ng isang nakakatakot na tanawin, ngunit na natiling kalmado si Narcissus. Malalaki sila, bulong niya. Biglang may naramdaman si Narcissus. Paglingon niya, nakaramdam siya ng pangamba. Isang leopard na may mga dugong mata at matutulis na kuko ang tumalon mula sa likuran. Mabilis na umikot si Narcissus at inatake ang leopardo ng isang nakamamatay na hampas at muling pumilantik ang dugo. Ang oso at leon naman ay tila naamoy ang dugo sa paligid at nagsimulang umatungal ng malakas. Masusing sinuri ni Narcissus ang paligid, mabilis na tinitingnan ang kaliwa at kanan upang hanapin ang mga kalaban. Sa hawak niyang dalawang patalim, tulad ng isang tahimik na mamamatay, pinatay niya ang dalawang mabagsik na hayop sa isang pag-atake, nang walang pag-aalinlangan. Nakatitig siya sa harap, matatag ang mga mata, habang ang kanyang dugo ay bumubukal na parang tubig sa paligid. Tumindig siya sa gitna ng mga bangkay ng dalawang oso at isang leon, tulad ng isang tunay na bayani. Ang ibang mga hayop ay umatungal ng mas malakas, itinaas ang kanilang mga paa na parang may nais ipahiwatig. Bumalik ang lalaking may tirantas at ang may maikling gupit na dala ang mas maraming palaso. Nagdala kami ng mas maraming palaso, sabi ng lalaking may tirantas, na may duda sa kanyang puso, Muli niyang tinanong, naubos na ba ang mga palaso? Ang taong mukhang leader ay casual na sumagot, hindi, marami pa. Nagulumihanan ng may tirantas, ha? Dapat ay naubos na ang mga yon. Ang nakasuot ng bakal na baluti ay nagpakita rin ng takot. Tanging ang mga papalapit sa gilid ang tina-target namin, hindi ang nasa gitna. Mga imahe ng mga jaguar at hina ang nakahandusay at mga boses na nagsasabing, ganap ng tumigil, na parang namamangha sa tagpong ito. Tinitingnan nila si Nero na nakatayo sa harap ng rhino at hippo. Sa isipan ng lalaking may tirantas, nag-trigger ng isang pag-iisip na, ang mga hippo at rhino ay napakadelikadong mga hayop. Dapat ko ba siyang tulungan dito? Si Nero, na may matatag na pangangatawan, ay mabilis na sumugod patungo sa dalawang mabangis na hayop. Sa pagkakataong ito, mukhang mas mahirap ang laban. Ang rhino ay sumugod at napabalikwa si Nero na hulog siya sa gilid. Ang hippo, na tila mayabang, ay ibinuka ang bibig na parang balak siyang lamunin ng buo. Mabilis na kumilos si Nero, bumilis ang kanyang mga paa sa lupa, kahit ang mga bato ay hindi makasabay. Agad siyang tumalon sa katawan ng hippo at sinaksak ito sa leeg. Umatungal ang hippo sa matinding sakit at gamulong ang mga mata nito, mukhang nagdaranas ng matinding paghihirap. Agad bumaba si Nero, pinapanood ang pumapatak na dugo sa paligid. Nang makita ng Rhino ang sitwasyon, mas lalo itong naging agresibo, isinalaksak ang matulis na sungay nito patungo kay Nero. Mabilis na kumapit si Nero sa nakaumbok na laman sa gilid ng Rhino. Sa kanya inakyat ang katawan nito at itinataas ang patalim sa isang kamay. Nagniningning ang matulis na talam sa ilalim ng kanyang malakas na bisig, mas makapangyarihan at nag-aalab. Sa mga determinadong mata, ibinaon ni Nero ang patalim sa ulo ng rhino at damaloy ang dugo na parang talon. Umatungal ang rhino sa sakit at itinapon si Nero. Bumagsak ang makapangyarihang hayop at namatay na, ngunit si Nero ay ligtas na bumagsak parang balahibo ang gun. Sinabi niya na may pangungut siya. kung mas masanay kayo, sanay mas mahigpit ang laban. Tila nagulat at namangha ang lalaking may tirantas, iniisip. Kahit sa aming bayan, kung saan ang pangangaso ay bahagi ng buhay, ang mga hipo at rhino ay hindi inaasahang maging biktima. Nagkakaisa ang sampung mandirigma ng tribo para rito kapag wala ng pagkain. Nanlaki ang kanyang mga mata, walang masabi, iniisip na, kahit ang pinakamagaling na mga ngaso sa kasaysayan ng tribo ay hindi pa nakapangaso ng hipo at rhino ng sabay. Sa kabilang panig, may bahid ng pagdududa si Lucius Antenines habang sinasabi, Marami kang inihanda pero wala ni isa ang sapat.